Apan tayo mamaji library, apan tayo agin babasa. Tapnuhan lang nga boksit tayo ti pakpakanan tayo dapat pa di utak tayo. Kumusta ga ti utak yaw? Nga padpadak nga lang ilocano. Kumusta? April 6 dito yan, Lunes. Ngam, winter lata. Kininana ket di. Na makita da nga tangag kaskas to kasi alam muong niya. Datan Central Library kunana. Tayon. Pumuli tayo. Nagngato. Nabannog ako. Nyamot tan. Dato yung library mini diba? Kasla imuki iti shape na. Apay niya ngay dati nga ng animal. Ito toro? Bull? Is it a bull? It looks like a bull. Kita niyo yan. Since 2019, book prices in Canada have gone up by an average of 20%. Iso nga, bumulibula da ditoy, library tap no libre. Diba? Yan pa adong tao today. Kagapong aro dati tayo library, kaapan tayo gumatang iti kape. May I please have, I think I'll try the mocha latte. Please, I'll have it big, the bigger size. Thank you. Ada mo pastries da. Dapay kasta nang madikay ng mga. Unay tikin lang ko last week. So nga inom tay lang, inom. Kaya't kung sag ice cream Bagi na mo. Thank you so much. Thank you. Have a good day. You too. Bye. Nakafag-fag ita tangal daw Ngam, umuli tayo. Dati kat Bow Valley nga college data, nga Pilipino ang gisaskwela ditang international students. Umuli tayo manan. Dati exercise ko dati nga tawon, uli. Ngaman ako nga ba umuli alam. Adatan ta training adatan kay nga lumasatan matalanang kay amin so dito tingin nga tangag tugaw ni atap no kwa mayat TV ay madi dula amin nga makita kay og chess sinuta muna tag chess tita amok mo og chess nga man ang nalaing amo la moves da sinursorwan na mo di tatang ko ide dato itdakkel nga chess kano madi kay tidakkel kada dito kayo babasit nagadu nga libro ni nagadu nga libro po nagpudok mo dito unag agbirok tayo man ti libro nga mabasa niya nga ta. Di kumakwa. Sweet Valley kasi. Di ubay nga kamalaglag ko ti bas-basa ka di ka Sweet Valley High. Nancy Drew. Hardy Boys. Nga pa Di nga kwa, Are You Afraid of the Dark na libro. Idi kwan, malagip ko ti bas-basa ka din ka Sidney Sheldon. Daniel Steele. Gimasan. Nabiyag ba pa yung nga ta? Nabiyag pa yung nga ta ni Daniel Steele. Nga mo yun ni Daniel Steele. Pag-comment ka man di baba, amo nga mamuhi isuna. Ti paborito ko nga libro na tinaga na ka Zoya. Tapos ni Sidney Sheldon katikat ko, hindi ka di nga The Best Laid Plans. Kuna na di nga libro. Suma gamang ko may kiwar ata. Nagbasi mo di na alak nga stir stick ni nyamot nun. Apay awan na iyat at idog na matan. Ramanantay man na naimas, baka mahaan na. Naimas ma, ada ko mga iti pandesal niya, tapos isaw-saw mo tapos ang gimas ni Kaschay. Ang ti mamis ko di malunggay pandesal di Pilipinas, apay nagimas mamagaya. Apay napintas mo ti buko tatangal daw. Bagman, speaking of buok, amon di da di at Pilipinas di January ko, nakabubuhag-hag di buok ko. Dari-beri rong sama kami danom yun dyan. Gimas. Dati man ti basaan tayo, Devil You Know by Chris Hottie. At dati amo yung nga devil. Dati amo yung nga satanas, demonyo. Siya kakaado. Numaminsan ka karobang pay. When a justice of the Supreme Court is killed by the police officer assigned to protect him, the country is shocked. Or legendary intelligence operative Haley Chill's superiors suspect the assassination is part of a major conspiracy. Dula amin mo, di malagip ti bibi nga, di nga ipakit, dula nga depapit, di nga na-impis, tapos romance novels ko na ado nga iti agilaklap, di ka kaste di nga di market, di tapos ti ilaklap ko dapay ka di nga comics, winusang ka di nga lyrics, ti kang kanta, at dapat chord na tap no may tukar mo, malagip di ay, kitak pala dati ka, masaduta ko, amo yung dubi nga niya nakahilig kang magbasa, malpas ko timin sa libro, timin sa daw, tatana ka, malpas ko nga dati timin sa Domingo, uminom tayo manlangan. Masapol ko nga talaga, iti pandesal. Gagita nga Calgary, gagita paggatangan iti pandesal, iturong yun man. Di naimas libro. Amo yung malagbasa, baka nyo magbasa. Amo may diubi nga kasi ti kay kong libro ta dati dalapid yung cover na. Naala, kasto yung iti basbasak iti ubi nga, kasta ni Ado ti romance na no, kasta iti cover na iti. Dagi to iti talaga matawag na old school, kunana. Bagmanta na biyag da pa'y laang. Naala, nadama ti kasto yun Dati man ti basaak.
Tap na makarelate mo, basit lang, slight. Ala ni Pedro, kung nananaga ng data ti tatang ko. Nagadupay ni Lapi, bagmanta na biyag-biyag pa ila dagito ni dapay mo lang. Medyo nariri dagito yung karubak nga nakatugaw. So nga, umadayo tayo, library nga ro, dapat Ulimek, nyamot to. Ay, dito yung tema nga tugaw. Dapat pag-chargean gaya ni Bagman. Dati ni ay na pagdesisyon na nga, buludan. O diba, at least dito ka libre. 3 weeks mo pa nga mabad nga buludan. Dagi di dyan maditi pa nagkita na ni dati large print. Tap no, mas mabasa yun. Apan tayo agi check out dito, iti libro. Ay, ala. Hanggang nga nadala di dyan library card ko. Kasi ano mo ito na. Gura, impagta nakasave dito di dyan library card number ko. So, timabalin ko nga i-enter. Tap no, maka-check out tayo iti libro. Natani done ko na. Print receipt ko na. O diba, kastray lang. Masabog nito kanong isubin to no, April 27. O diba, dati talo nga Domingo nga basaon dati. Mabasa mo nga dati talo Domingo dati. Di kaya ko dito yung library niya. Numadim kaya nga gadal di balay ko. May ka dito na Ulimek. Nagado nga pagtugawang kinlamlamisaan ni dapat i-access mo ti computer. Libre pa yung amin. O diba, nag-keep mama dati library niya. Dati ni mo kimanan nga ceiling na. May man nga floors nga ta dati. Upat sa wino 5. Bilangan tayo man kiti 1, 2, 3, 4, 5. Nakabulod tayo ti libron. O diba? Tayo nagawid tayo tani. Maumak dito yan. Ayaw mo ni toro mga agpaiso. DJ horns na ni diba? Tama ba? Nakalawlawa pa yung magayam dito ni Tinga tadadida ikan iti tables kin chairs niya nga pagbasaan. Bumabata yun. Agin inayan, tabaga may kaglis, narigatan. Ay, okay lang nga, mada insurance ko. Data di entrance na ti library. Tapos, jirawar na lang, dadata ni. Malagi piti ubing tayo ka, adangi tayo ayon tinga kasta. Di nga dauni-uni na kasya-kasya mo. Kasi nga marakas. Yan ang di ayon. Nalapo. Sino nga ta, tinatayo? Data ni Canadian Goose. Agin inayad kayo na makakita kayo ni Kastrita, no hinabol na kaya ka awanon. Naka-foggy ni makita yun man ni Anya iti ilocano na ti fog. Pati ka pala pampanunod na anya ti ilocano na iti fog. I-comment nyo man.